minutes later. Mountain climbing, taras mo kitang lat sa Mount Capistrano, Mount Pulang-Pulang. Gusto ko itubig, manakit na gangkat, tas bilangin, mamuhat mag-isda, tas mas camping, dito tayo saka, overlooking sa Pamamagang Valencia, Tabuk, tas ang English, kaya tumatupan ang mga waterfall sa Barangay Malayanan, manakit na gangit, mga floating cottages sa Ligabog. Katahom atong masaksihan, mga gasa sa kahitasan. RBW Transit Records. Kaya tumatuan ang mga waterfalls sa Barangay Malayanan, manakay tagakit, mga floating cottages sa Likapo, maugyod na ang the best. Daghan pagkalingawan dito sa dahilayan, basta sa Bukidnon dili kalayan. 3 hours later. Puroy na ta sa Bukidnon, mga ata, daghang maanindot nga atong atuan. Ano sa kandahong sa kinayahan, dali na ubanta, kay manuroy na ta.